Good morning mga ka-That's Good. Nandito tayo sa Pagudpud ngayon. Mga ka-That's Good, dito ako sa harap ng bahay namin. Dito ako sa Ilocos Norte, mga ka-That's Good. Oh. Whitey. Ganito rito ang panahon mga ka-That's Good. Pag mga ganitong buwan, ganito talaga. Maulan. Pero ang ganda ng panahon. Ito yung gustong gusto kong panahon dito mga ka-That's Good. Ay, nakapayong tayo. Tignan nga natin dito banda. Lakad-lakad lang tayo. Lakas ng hangin. Ayan, likod. Mga bukid. Tricycle. Ito yung dating kooperatiba, tindahan. Mga ka-That's Good. Baka may lipat tong payong ko Sunod lang si Whitey Pinutol yung buntot mo. Lakas. Tignan natin yung ilog mga ka-That's Good kung basa na ako. Tingnan natin kung malakas yung tubig. That's good. Man yung bukid. That's good. Ayan no. Mga malunggay, wala ang dako. Ito yung bukid, mga that's good Ayan mga palay, tanim nila. Late pa, hindi pa ay lumaki yung agos ng tubig. Ng ilog mga ka-That's Good. Ayan natin. Narito. Medyo lumaki. Yan no. Pero yung ganyang agos niya maliit pa yan. That's good. Yan. Yan kami naliligo nung mga bata pa kami. Mga elementary. Kahit high school, yan kami naliligo nun. Yan o mga ka-That's Good. Yan, ilog na yan. Yan. Yan ang paliguan namin nun. Nung bata pa ako, elementary, yung ilog nandun. Sa mga nyug na yon, yung dulo dun. Tumutulo naman tong payong. Papaagos kami dyan, mula dun. Mula dun. Tatalon kami dun, papaagos kami hanggang dun. Hanggang dun sa baba. Akala ko makakaligo ako dahil nung pagdating ko rito, malinaw pa to hindi pa ganyan kalakas. Pero ngayon mukhang natatakot na akong lumangoy dyan. Basa na ako. Pero okay lang. Ligo na lang ako pag uwi. Yan, yung ilog. Gusto ko lang tignan yung ilog mga ka-That's Good. Ayan. Ganda Ba? Kaso malakas yung hangin. Doon tayo sa kabila, lakad-lakad. Ganda rito sa probinsya. Ito Calamansi. Calamansi. Tugmon, mga ka-That's Good. Pomelo. Maliliit pa yung bunga niya. Ito tayo. Ganito rito pag mga ganitong buwan. Ganito sa Pagudpud. Pero yung kabilang mga bayan, hindi. Maaraw mga ka-That's Good. Dito lang ang dito lang ang maulan. Ito dating pispan ito. Dito kami naliligo nung mga bata pa kami.
Ano to dati? Fish pond, mga kadasgod, may mga tilapia. Tapos dito maraming pagong dito noon. Ano yan, makapal na damo dyan dati, kapal. Tapos may mga pagong. Alala ko, tapos mga pagong dito, tumatawid dito dati. May imbornal dito eh. Alala ko rito, ito. May pangalan ako dyan na sinulat sa semento. Hindi ko na makita. Kasi ginawa yan, ano eh. Nasa elementary ako noon nung ginawa yan. Yan o, yung imbornal. Labasan kasi yan ng, ano, ng tubig neto. Kasi pag wala yan, pupuno ng tubig to. Aapaw dyan sa kalsada. Pero na ako nilagay ito noon. Alala ko to, ginawa to, ano eh. 1994. Tagal na. Batang-bata pa ako noon. Tapos sinulat namin yung pangalan namin. May mga bata akong kasama doon, oh. Andun yung pangalan. Hanapin ko. Tapos yan, oh. Mga kabukiran, mga kadatski. Yan. Kita yung ano rito, yung ilog. Ayun. Yung ilog, ayan. Uy, may dragon fruit dun sa puno. Kumapit sa puno. Ayan o, dragon fruit, mga kadatskod. Karmay, umapit siya sa karmay. Yan yung karmay, mga kadatskod. Ayan. Yan, mamumunga yung dragon fruit sa mga bandang October, mga ganyan, September. May sa apayawan lugam mo. One drive. Naganda yun pag na mo na. Dalugan na one driver. Ito yung ano, ito yung bata kami, ano eh. Lulusot kami doon sa kabila, tapos dito kami lalabas. Ulit eh. Tapos papadulas kami doon, oh. Gas ang puwet namin. Tayo. Lakas na ng ulan, eh. Nakakamiss maligo dyan, no? Kasi dati hindi pa uso yung gripo-gripo, yung ano, maliligo ka sa gripo. Hindi, bago ka pumasok sa eskwela, sa umaga, diyan ka maliligo sa ilog. Dala-dala mo yung sabon mo na Super Wheel. Sabon lahat. Pati buhok, sabon. Buong katawan, wala, hindi uso shampoo. Sabong panlaba, Super Wheel. Yan o. That's good. Ang ganda rito. Pag marami ka ng mga nakikitang ibang lugar, maikukumpara mo yung ganda ng lugar na pinagmulan mo, mga ka-that's good. Maganda rin yung Canada. Iba rin yung ganda niya. Iba rin yung ganda rito. Maganda parehas. Iba rito eh. Walang ganito rin sa Canada. Parang katulad niya, no? Diba? Parang iba yung puno rito. Canada, mga pine tree eh. Dito naman, daming klase ng puno eh. May papaya, may niyog, samak, ipil-ipil. Ganda oh. May ulan na ganyan. Walang ganyang ulan sa Kilo. Ganda. Lakas ng ulan. Sakto pag uwi, ligo. Basa na ako, mga kadats. Kahit may payong ka, basang-basa ka. Yan. Ewan ko anong klase puno.
Ang lakas ng hangin. Ako. Malili pa rin ako. Sarap magpaulan sa ano eh. Sa malamig. Pag bumaliktad tong payong ko, sirato. Wala yun. Atras yung payong. Up. Dito sa amin at least sementado na yung kalsada, di ba? Ayun, dito na tayo sa may mga puno-puno na kaya medyo hindi na mahangin. Ganito rito mga ka-that's good. Yung barangay namin, Asidyo. Ito may anuhan dito eh. May highball. Yan. Yan. Ato sarado sila ngayon. Ito mga auntie ko na may-ari niyan, bahay na yan. Yung auntie ko, mga pinsang ko, so wala rin sila dyan. Nasa ibang bansa rin sila. Ito mga kapitbahay, nasa ibang bansa rin yung iba. Oh. Ulan mga ka-that's good. Uy, sumasayaw yung hangin mga ka-that's good. Yung bahay namin mga ka-that's good. Yung bahay namin dito. Mga ka-that's good yan. Kakamis dito nung bata kami mga ka-that's good. Dito kami tumatambay ng mga barkada ko. Diyan, upo kami diyan, magdamag diyan. Kwentuhan, wala pang cellphone. Walang masyadong sasakyan kaya hindi pa delikado ang tumambay sa kalsada. Mga ka-that's good. Wala na kasi masyadong nakatira sa bahay kaya kapal na yung mga, tsaka maulan kasi kaya mga halaman ganyan, kapal. Pasok na tayo mga ka-that's good. Naligo na. Aray. May papaya, malunggay. Mga halaman ni mami. Mga yan, wala na. May nyug siya dun. Ayan. Ang sarap sarap lang tinitignan-tignan. Minsan gusto ko lang yung tinitignan ko lang yung ulan, yung ganyan, tsaka yung hangin. Dito lang ako sarap ng bahay. Maliit pa dati yung salaysay na puno na yan. Nakita ko yan na maliit pa, yung tumubo lang yan eh. May kubo-kubo dyan dati